Yan, dito tayo sa Wulan Carmona. Ito si Kuya Jobin. Takter na. Yan. Ayan si Kuya Jobin. So, Ayun. may start na. Yun. Eh, titesting namin fishing rod. Huli. Tinetesting namin yung fishing rod. Nahak namin fish on. Tag namin. Kuya Jobin, paano yung tating, saan tayo hawak? Paano ko to? Yan. Lang, huli. Sige. Yan. Kita mo, may huli ako kalbi. Yan. Ah. Takti, yun o. Laki na ito ah. Vision to. Vision o. Ayaw maano ng isda. Uy, hinihila. Yan, vision to. Takti ka. Vision. Sige, bawal ka. Uy, mawala. Wala tuloy. Kuya Jobin, ilagay ko muna to yung fishing rod. Doon o. Kuya Jobin, sa table. Ano? Ang maghahawak na. Sige. Ikaw muna. So, ito yung gamit natin. Ultralight. So, gayi lang. Ay, nagkasya. Huli, oh. Huli. Huli yan, Galbi. Jaden. Ito ang drag mo. Hindi pala eh. Okay, so kaya may isda.